sa halos kalahating bilyon na ipamahagi sa Ilocos Region sa ilalim ng TUPAD program. Narito na ang report ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Halos kalahating bilyong piso na o humigit kumulang 497.6 million pesos ang napamahagi ng DOLE Ilocos Region sa pamamagitan ng TUPAD program mula Enero hanggang Mayo ngayong taon na. Ang kay Honorina Dian Baga, ang Assistant Director ng DOLE Ilocos Region, mahigit 92,000 na residente na ang nakinabang sa Emergency Employment Program. Sa ilalim ng TUPAD, tumatanggap ang mga benepisyaryo ng sahod base sa minimum wage ng rehiyon kapalit ng 10 araw na community work. Kabilang din sa mga nakinabang ang ilang mga Pinoy na nasa laylayan. Samantala, nakapagmahagi rin ang DOLE ng 13.3 million pesos para sa 1,226 na individual sa ilalim naman ng Integrated Livelihood Program. Layunin ng programang ito na tulungan ang mga mahihirap at vulnerable sectors sa pamamagitan ng pagbibigay ng pinansyal na tulong upang makapagsimula ng kanilang kabuhayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.